Kuya, shoutout sa iyo at mag-ingat ka palagi. See you soon. Thank you, Kuya. Kuya Kalbo, shout out sa birthday ko. December 2, ako si Mix Emmanuel Morondos, nakatira sa Marilao, Bulacan. Hello mga ka-road trip, kumusta po kayong lahat at sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at malayo sa anumang kapahamakan. So today's vlog po natin mga ka-road trip ay yun, nabigyan po natin ng katuparan ang wish ng ating solid na taga-support ng ating munting channel na yun, yung inilagay ko pa sa my day ko yun mga ka-road trip. So unang-una, happy birthday Migs, at sana ay napasaya ka namin ngayong kaarawan mo. So yun, pinapaabot rin ng aking asawa, kaso nga lang ayaw magsalita dahil yung boses namamaos. So yun, in charge na naman ako, Migs. So yun, sana ay lumaki kang mabait at may takot sa Diyos na at alagaan mo yung mga magulang mo, yung mga lola mo dyan sa may SBD compound, Marilao, Bulacan. So shout out sa inyong lahat dyan at salamat sa laging bye sa ating munting channel. So yun, tinawag ko na kayo na Bulacan chapter. So yun, wag na natin tong patagalin mga ka-road trip. Panoorin natin yung ating binigay kay Migs. So Migs, happy birthday. So let's go guys, panoorin natin yung video ni Migs kahit maliit lang. So tara. Thank you sa laruan, tsaka sa inuman, tsaka dito sa cake. Thank you, God bless. Salamat. Kuya Bicolano Kalbo. Ingat. God bless po. Mag-vlog ka. Pakita mo yung ice Di cream ba marunong ka mo. mag-vlog? Nakatago eh. Hi guys, welcome back to YouTube channel. Wala, Jill. Ano ba, masarap ba yan? Thank you Apo. Wala, Jill. Masarap. Masarap Sakit yan. mo. May mukbang Hi ba Kuya yan? Bicolano Kalbo. Mama ni welcome to YouTube channel. Ready, 1, 2, 3! Shout out! Hello, happy Bicolano Kalbo. Dahil birthday ni Bigo. Sumayaw. Alam mo na,